Hello mga kawigil! Ito, Opo. ang ating imumukbang. Ang mumukbang po natin ngayon ay beef curry. Bali Japanese curry po ang nilagay namin dyan para mas masarap. Meron pa tayong malalaking fried chicken neck. At may stir-fry cottage. Siguradong crispy to, no? Yan, bago po tayo magmukbang, try po muna tayo, ha? Maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa mga viewers namin na patuloy po sumasalo po sa amin sa isang pagkainan. Nawa po ay lagi po kami makakain sa araw at maging ligtas po. Maraming salamat po, Ama. Ito po yung dalangin ko sa inyong buktong na anak. Yeso Kristo na aming tagapagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Kain po. Sarap yan. Kuha na po kayo. Kain po. Unang subo po para sa inyo. Masarap. Kain po tayo. Lambot po. Wow. Sorry po dito. Kain po. Sarap. Sarap pa nito. Ang lalasa po ng pagkain natin ngayon. Nag-complement po itong tatlong to sa isang ano, no? Ah. Kasing stir fry po natin, niluan lang po namin ng ano to. Ng, Butter. Butter, tsaka yung ano, yung Olive olive oil. oil. Tapos mabilisan lang pong luto, kaya malutong-lutong pa. Tapos ipa pong pampalasa po. Tapos ito naman sa rinse po, nagluto na, ang sarap. Malasa. Tapos yung curry ni Honeybase.
Tapos yung kanin po ni Risha. Sarap po talaga. Ano po mo? Yung pinakasibuyas dito. Nakita mo yung pinaka half cook lang po. Sabaw pa lang ng curry. Mm. Ulam na. Tapos sobrang lambot po ng baka. Oh. Yung beef. Sarap po kasi talaga yung Japanese curry. Wala ka nang ihalo, no? Ilalagyan nyo lang po yung beef na may sibuyas, no? Tapos yun po, yung mga gulay. Tapos yun lang po, yung ano na yun. Yung curry lang po yun. Talagang swak na po. Tama-tama na lasa. Pag hinaluan nyo, mas over, no? Si mama pag minsan nagluluto yun ng vegetable lang. Ang laman. Ganun pa rin. Ang sarap pa rin. Hindi, ganun talaga. Yung curry lang talaga magdadala. Kahit mga vegetable lang nakalagay. Grabe, sarap. Hindi gulay, oh. Kaya pa. Kaya isa na lang. Mantika nito, oh. Grabe. Healthy naman yan. Ano yan? Olive oil yan, eh. Sarap. Kamayin ko na po, ho. Ang ganda natin ito. Tanggalin natin yan, eh. Sibuyas, sarap. Oh, sarap yan. Ay, may cocktail pala tayo. Yan. Sige pa. Wow. Kain po mga kaibigan. Wow. Tapos si partner niyo sa malamig na Coke, zero. Yung zero po, wag yung may 0.1. Yun ang ulo. Ito yung bell pepper, malutong. Sarap. Wow. Ay, sorry. Ay, magkokok din ako. Sarap po ay. Kuha pa. Tama na po. Ay, sod na sod. Sarap, sobra. Ay, thank you. Meron ka pang beef? Wala kang beef. Nanay. Grabe. Try nyo po yung Japanese curry. Even yung ano nila, yung kasi may beef, meron pong beef, merong chicken, may pork din, curry. Sarap po talaga. Bali, yung parang, dalawa kasing ano yan eh, parang naka-cube. Isa lang yung nagamit namin, pero ang dami nang niluluto. So yung isang kahon na yun, yung kalahati no, may 4 na cube po. Yun lang po nagamit, ganyan lang kadami. Malapot na. Tapos may mga level din pala ang ahang yan, no? Sarap. You know, Grabe. kunin mo na to.
iwanan mo na lang ng sabaw. At yung isa sinasawsaw. Sarap kasi, sawsaw. Gulay to eh. Oh, sino pa may gusto ng gulay? Oh. Meron pa ako dito. Sarap niya. Mahilig ako sa gulay eh. Healthy living ako eh. Hindi yun. Ikaw rin sa'yo pag gulay. Ha? So, Okay po. ikaw rin siyan, gulay. Okay na po. Hindi sila healthy living. Sarap. Kakahiyaan pa yata sa isa, oh. Ate, hindi ka man lang nagpakipot eh. Sana. Pinatagal mo man lang. Pa dito, lasa. Minarinate mo pa nanak. Tama ito minarinate. Hindi, minarinate niya po ito sa kalamansi, pati tsaka paminta. Tapos yung pinaka-breadings niya, kalamansi, tsaka paminta. Yung breadings niya, nilagyan niya rin ng mga pampalasa. Ang sarap. Namamarinate pa. Sabi. Gumagana po na kasi talaga kumain si ate. Si siya, malakas sa kanin yan. Ito malakas sa kanin. Kahit saan po malakas po yan. Pero siya lang malakas. Kaya dahil dyan, siyempre maraming salamat nga pala sa mga papadala sa atin ng mga star sa FB page. So sobrang salamat po, nakakababo talaga ng puso. Malaking tulong po sa amin yon. At siyempre, shoutout ko na rin aking kumpare na si Vincent Peregrino. Pati na si Maring Grace, sa kanyang may bahay at dalawang angels niya. Sa aking Kuya Rico, sa aking Ate Cherry. At mga kapatid ko, Just Lapam, si Rio, aking mga bayaw. At shoutout na po si Hannibal. Hello mama! Hello kayo sa mga tita ko at tito. Yan, simulan na Kaya ang natin. good grandma, ha? Shoutout po kay Christina Ishii. Judy Fair Cruz, shout out Mix at Cutie, Lopez Erica, Purple Work, Let Calderon, Julio Doms, Clyde Ibar, Angelica Pitaka ng Pangasinan, Jo Marie Paclibar, Rizalina Morondos, shout out Lepana family from Butuan City, Caraga Region, Kat Simon, shout out Emily Jaques from San Diego, California, Lourdes Vergara, at pagaling po kay Kuya Rene Panti, nasa ospital siya, pagaling po. Olivia De Jesus, Janel Vlogs, Alexa Garbo, and Rishan. Kay Gretchen Lebrilla at sa mga anak niya na si Clifford, Kaylee, Lorenzo, and Ashley Lebrilla, happy birthday sa March 28. Yeah. Tsaka kay Bonnie Mayral, hello. Yan. Shout out Mark Grade ng Iligan, Isabela, Angel Jologs OFW from Hong Kong, happy birthday sa March 6. Divina Nieto ng Jubail, Saudi Arabia. Gazumi Tanya, Mikmik Judilia, shout out Fernando and Judilia family from Valderrama, Antique. Nimpa Abyo ng Bicol, Valerie Galamgam, Nena Lugue ng Florence, Italy. Apa. Angel Valdomar, shout out sa tropang walang iwanan, shout out po. Naet, shout out Nathan Navarro, Rosemary Ilagan, Jessica Dumayan, Aldrin Mondalo. Yan. Yung kay si Ma'am Nena, 10 years na yata siya sa Italy, namimiss niya raw yung iho-iho. Naku, hindi mo bale, pag uwi nyo rito. Iho tayo. At syempre sa Team Matibay. Yan, Yes, tayo hello dyan. po. Po, natapos na naman po yung isang masarap na mukbang natin. At ang sarap po talaga ng combination ngayon. Tapos, May maninimot pa niyan. oo. Yan, so, kaya maraming salamat siyempre sa Diyos sa pagkain pinagalob niya ngayong araw nito. At sobrang salamat sa ating lahat sa pagtulong-tulong sa pagluto na
na makakain natin ngayong araw na ito. At sobrang salamat po mga kawigat sa muling pagsalo po. Kaya, Bigla na mawala.